guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, ipapakita ko sa inyo yung in-order ko sa TikTok shop na Monster earpiece. Dumating na siya. Nag-order ako nung nakaraang araw. So dumating na siya 2 days lang. So bubuksan natin if maganda ba talaga. Dahil nababasa ko sa mga comment is maganda naman siya. So nag-try din ako. So, see how guys. So, ito na siya guys. Monster Airbox. Wow! So cute. Ito siya, cute. Ito siya. Tingnan natin pag may headset siya. Pwede mo siya, ito pang kwintas. Ganun. So, ilagay natin dito. Saan ba ito ilagay? Dito. Ilagay na siya. Tapos ilagay para hindi mawala. Pwede siyang kwintas. Then, ito lang gawin niyo. Ito na siya. Ito yung anong charger niya. Charger. Ito siya. Ito siya cute. Ito. On nyo lang yung phone nyo. Too cute. You see guys, satisfied naman sa yung in-order ko. So, thank you TikTok shop. I'm satisfied customer.